Ginagawa mo? Ginagawa mo? Ginagawa mo? Sana. Ako'y inaantok. Ako'y inaantok. Mukhang masarap talaga to. Mukhang masarap na naman ang luto ko. Ayun pa. Ay, aba! Kalakas talaga ng pang-amoy mo. Kain na naman tayo. Talaga si Master eh. Kain tayo. Ano pa nga ba? Oh my God!
Dami. Ginagawa mo. Napakasarap talaga ng luto ni Master. Ah. Sarap. Tahong. Ang sarap ng luto ni Master. Napakasarap talaga. Panalong panalo. Oh no! Ay, aba. Katindi mo talaga. Simot mo na naman ay. Abay, umanda ka talaga, Benay. Umanda ka sa akin, Benay. Sa bahing batang aray. Ginagawa mo. Hmm.